Alright, testing ko na ang GoPro gamit ang mic na pang motovlog. Testing natin. Shoutout sa mga kapatid ko dyan, kay Kuya, si RJ, si Bebe. Ayos din pala itong ano na to, yung mount. Kasi nakikita sa harap yung ano, kita yung GoPro kung nagro-record o hindi. Pag wala kasing yung Ulanzi casing, masyadong dikit yung ano, GoPro. Kaya ano, hindi makikita yung screen. Titignan ko pa sa side mirror kung nagre-record. Ito, hindi na. Sana okay yung audio. Maganda dito sa ADB, kahit pa paano medyo pwede mo ihato sa lubak-lubak dito sa Palmera. Recording. Ayos eh. Ibang iba yung GoPro Hero 8 kaysa dun sa ano, sa Supremo. Kumagalaw, nakakahilo. Ito smooth eh, kahit hindi mo i-on yung hyper smooth. Medyo traffic. Ngayon ko lang matitesting itong audio, ano, audio adapter tsaka yung mic, yung maganda. Busan ko nga muna, hindi mo mahangin. Maganda lang kasi tago pa rin yung mic eh, dito sa loob. Saan eh? Ah, yun, dito sa gilid pala. Maraw na. Pag-ewang-gewang isa, oh. Wala pang helmet. Pupunta akong Kamarin, may kukunin lang. Sakto, testing ko tong GoPro with mic adapter.
Grabing basura, oh. Karang nasa kalsada. Ba't nandyan lang yan? Halo-halo na yan, basura. Okay. Sa Supremo dito, ayan oh, ito, malubak to, malubak. Ayan. Magalaw. Ewan ko lang dito sa GoPro, ito, ayan, ayan, lubak oh. Malaman yan mamaya sa video. Ganda. Ismot tong ano, GoPro 8. Tell me that you're coming. Oh, I can never let go. 'Cause I don't know when I'll be back again. Oh, baby, I hate to go.
Okay.